Using your GCash account. So ito po yung mga ways paano nyo ma-access yung inyong GCash account. So una, gamit ang GCash app. Pangalawa is gamit yung mga asterisk, that's USSD, hindi ko alam ibig sabihin yan. So una, download the latest app. So pag na-download nyo na yung GCash, just sign in. Yun lang, makikita nyo na yung account nyo. So unang magagamit nyo doon, mobile cash in, buy load, send money, pay bills, GCash America, virtual pay, mamaya isasabihin ko po yan, at account maintenance. So yan po yung kagandahan kapag may GCash app kayo. Kita nyo na agad doon. Kaysa dito sa pangalawa, dial the following numbers using your globe phone. So asterisk 143 hashtag, ayan. So dial nyo lang po yan sa phone nyo. Yeah, mas madali, mas accessible siya kasi kahit wala kang internet, makikita mo yung GCash account mo. Pero dun sa GCash app, nandun na lahat, hindi ka malilito. Isa pang number na i-memorize nyo, asterisk 119 hashtag, that's for mobile banking services. Diyan nyo makikita yung BPI, meron din silang RCBC. Kasi nung open ako ng account sa RCBC, may flyers sila para sa GCash. Asterisk 137 hashtag para sa government billers. I believe that's SSS, Pag-ibig, PhilHealth. I don't know. So, ngayon naman ang GCash Cards. May dalawa pong GCash Cards. First is the GCash MasterCard. Next is the GCash Virtual Pay or the GCash American Express Virtual Card. Kasi powered po siya ng American Express. So ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa American Express. Ang American Express po ay magagamit para sa pag-shopping in US sites like Amazon and eBay, or kung may mga sites naman dito sa Pilipinas na tumatanggap ng American Express, magagamit nyo rin po yan. Ang maganda lang po dyan ay makakatanggap po kayo or bibigyan kayo ni GCash ng libreng US address. Yung US address po na yun ay galing sa may shopping box. So kapag nag-order kayo sa US or sa Amazon, let's say, ipapadala nyo yung address na ilalagay nyo doon, yung shipping address, ay yung US address na binigay sa inyo ni GCash na galing kay may shopping box. So ang gagawin naman ni may shopping box, kukunin niya yon, yung package mo dun sa address na yon, at dadalhin dito sa bahay mo sa Pilipinas. Yun po kagandahan kay GCash. Isa pa sa mga services na nagbibigay ng libreng US address is Aeon. Kung hindi nyo po alam ang Aeon, ay isang virtual payment card. Actually, hindi siya virtual kasi may ATM card din siya. Parang GCash din siya, parang Paymaya, parang ganun. Pero powered siya ng Union Bank. Kung gusto niyo pong malaman kung anong mga tungkol doon sa Aeon, comment nyo lang below. Gagawa din ako ng video doon. So, how to get the GCash American Virtual Pay? Virtual Pay ang tawag nila dyan. Kasi virtual card siya. Meron po tayong 6 steps na kailangan sundin. Hindi naman kailangan na gagawin para magkaroon ng GCash Virtual Pay. Una, log into your GCash app. Sa GCash app lang po siya na-access mula ng ibang options. Pangalawa is piliin niyo yung GCash American Express Virtual Pay. Actually, nasa drawer menu siya, yung e-bars. Just tap on that, makikita niyo dun sa baba, GCash American Express Virtual Pay. So, register to the service by entering your email address. Email address lang po katapat niya. Tapos, ayan, type in your email, tapos click on register, makakatanggap po kayo ng confirm nyo muna yung in-enter nyo, tapos makakatanggap kayo ng SMS and email confirmation tungkol dyan sa virtual pay. Just confirm that and you're ready to go. So ngayon naman ang GCash MasterCards. Meron din pong dalawang GCash MasterCard. Una yung GCash MasterCard. Yan po yung regular na MasterCard. Pangalawa yung GCash Beep MasterCard.
Parehas lang po sila Mastercard na magagamit nyo pang shopping online or on the physical store kasi physical cards yan. Ang pinagkaiba lang nila ay pwede mong ipangbayad sa MRT and LRT, yung GCash Beep Mastercard. So ngayon, ang GCash is one of the payment solution available for us Filipinos and makes our lives a lot easier because there are good things GCash have while others don't. So kung gusto nyo pang makita ng mga videos or to support my channel, thank you. Just comment below kung ano yung mga gusto nyong malaman or kung ano yung gustong i-feature ko sa next video. Subscribe na rin po para makatanggap kayo ng update sa mga next videos ko or something interesting. Like nyo rin po yung video kung nagustuhan nyo or kung nakatulong. Maraming salamat. At pwede rin po kayo mag-send sa akin ng message sa Facebook. Kung may mga suggestion kayo or mga tanong, just type in facebook.com/unboxsolution. So again, my name is Dennis from Unbox Solutions. Thank you for watching and have a